Ate, excited na ako sa paggaling ni Sammy. Makikiangkas na rin ako sa race car ni Kuya Daniel. Naku, ikaw talaga. Kukulitin niyo na naman to si Sir Daniel. Mabuti pa, pakainin mo na lang itong si Sammy para mabilis gumaling, ha? Doc? Sir Dan, ma'am, our apologies. Can we talk in private? Further tests were done on the donor heart. Kailangan masigurado na perfect fit and match ito sa anak ninyo. I'm sorry, but the donor heart does not match. What? Doc, sabi niyo okay na. Labo naman, apaki-responsable naman yan, Doc. Paano na to? We have to make sure na perfect match yung pusong ilalagay natin sa pasyente. Dok, hindi na kayo naawa sa amin. Hirap na kami. Binigyan niyo kami ng pag-asa tapos babawiin niyo na friend. We didn't mean for this to happen. The donor organ failed the test. Wala tayong hawak sa mga bagay na yon. Then find another heart. Yes, sir. That's what we are doing now. Hanggang kailan ba mahihirapan yung anak ko? Bata pa niya para maranasan niya lahat ng to. Umasa. Pinaasa. Tapos mabawiin din ang lahat. May mga bagay talaga na hindi natin makontrol. Aasa pa ba ako? Ang hirap maghanap ng bagong puso para sa anak ko. Kailangan may mamatay na bata para lang maibigay niya yung puso niya para sa anak ko. Alam ko, ang pag-asa, hindi naman nawawala eh. Pero ang tao, siya lang naman yung nawawala ng tiwala sa pag-asa. Kaya hindi siya humihiling. Pero wala namang masama kung umasa ka ulit.